Eva, magsasampay. Ay, nagtutupi. Tutupi ako. Daming basura sa likod. Nakamalaglag. Eh, good morning. Malamig na morning. Mag-live ulit. Lobat isa akong cellphone. Tambay. Nalubat yung isa kong po. Naka-charge sa baba. Daming labahin. Dalawang machine nakasalang. May natira pa. Mga hanggang third batch. Pag nagta-travel, pag uwi, back. Thank you sa tusok.
lagay ng salitan, puro payang. Ay.
Leroy. Dadamit na niya. Work. Thank you. Kamusta na? Puntahan kita mamaya, Roy. Mag-e-end ako. Bababa lang ako. Bye-bye. Thank you.